Hello mga ka-kids! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, tuturuan kayo ng aking mami. Sa araw po na ito, i-share po namin kung saan at paano namin ginagawa ang thumbnail ng video uploaded ni Kia Feng. Meron po kasi kaming nabasa sa comment section sa video uploaded niya kung paano at saan namin ginagawa ang colorful and simple na thumbnail ni Kia Feng. Tara, simulan na natin! Type lang po natin ng canva.com. Sa Canva po ako gumagawa. Canva.com. Mag-create po tayo ng magsasign po tayo or mag-create ng account sa ating canva.com. Marami po silang templates doon na pwede nyo pagpilian at manipulated din po yun. Pwede nyo baguhin or i-redesign na kulay. Madami na po yung mapipili nyo. Ano man po yung mapili nyo dyan na design, pwede nyo po yung i-redesign, pwede kayo magtanggap. Use this template. Okay. Papalitan natin itong font na to kasi hindi siya pang bata. Ayaw natin itong design na to. Pwede yung design na ang galing natin. Delete lang natin. Delete natin. Or delete natin. Ito tayo sa elements. Then type natin yung rainbow. Marami ng rainbow po nalalabas dyan. Okay, namili po anong klaseng rainbow ang gusto nyo gawin. Walang natin na sa gilid. Ayan, thumbnail para mag-identities. Tapos pwede natin ng konting clouds. Type lang natin yung clouds. Type lang natin yung clouds. Mali yung spelling ng clouds. Okay, yan. Marami din yung klase ng clouds na makikita natin. Then, click lang natin yung clouds. Look natin. Pwede natin palitin. Pwede palitin. Okay, kung gusto mo maraming clouds, click lang natin itong nasa right side sa taas. Duplicate. Yan, magiging dalawa na siya. Tapos sa drag. Yan, isa pa. Small naman siya. Para maging may ibabaw itong, parang kung hindi siya gusto mo nasa ibabaw ito, pwede mo i-right click, then bring to front. Yan, para nasa. Okay, then, magdadagdag na tayo na, okay, lagyan pa natin ng halaman, ng mga plants, yung flower, type lang natin flower. Ito, isa ito. Lagyan natin dito sa tayo. Lalagyan natin ng title. Lagyan natin ng title. Dito tayo punta sa text. Then, pili po kayo dyan. Marami na po kayo pagpipili ang design dyan. Mga font na nandyan na ready na. Kulay, mga colorful. Tapos, ang simple lang. Para nababasa talaga. Purihin na natin sa baba. Pag gusto natin, pagbuburihin po natin kung nasa baba, i-click lang po natin kung sa delete. Ito po sa right side sa taas. Delete element lang po kasi pagka delete group, lahat po yan na mag-delete. Well, dahil ito lang ang alisin natin, delete element lang sa ilalim. Then, shift po natin to. Saka tayo mag-type. How we
dalawang kakati. Ito natin yung nakalimutan. Thank you for watching. Please subscribe My YouTube channel. Kia Friend. And please click the Bell button. yan para ma-notify po kayo sa next na video ni Kia Friend. Okay, bago po tayo magtapos, Shout out muna po tayo. Shout out po kay Ninay Rochelle. okay, next. At shout out po kay Ate Daphne. Okay. At shout out po kay Ate Denise. At shout out po kay Ate Shalani. At shout out po kay Kuya Mark Hebral. Hebral. At shout out po kay Ate Portia Salazar. Salazar. Thank you for watching. God bless. Bye. Bye!